Tsaka late kami mga Inday, pero tumawag ako sa school. Buti na lang si XAVY, maintindihan na siya. The name of our Inday Gamay is... Good morning, mga Inday. Tingnan niyo ang... Yeah. Oh, auto. Tingnan niyo ang life ni Inday Val, mga Inday. My gosh. Tsaka late kami mga Inday, pero tumawag ako sa school na malilate kami ng 15 minutes. Kasi nga, 'di ba, hindi naman all the time nasa mood si Dudong Gamay. My gosh. Pahirapan. You say hi, guys. Hi, guys. Grabe mga Inday. So, andun na si Dudong Gamay sa school niya. Umiyak. Oh my gosh, hindi siya ganyan mga Inday. Simula nung andito na si Inday Gamay, yun yung naging ano na niya. Ayan, parang nag-i-inat, diba? Pero normal lang naman yung daw sa bata kasi nasa adjusting period pa sila. And sobrang busy today. Ngayon, inopen ko lang yung door mga Inday kasi may nagpapalit kasi kami ng provider ng internet kasi pawala-wala yung internet namin. And nakalagay doon na 8 to 12 pwede silang pumunta. So baka wala ako sa bahay, kaya naglagay ako ng note na pwede silang pumasok or tawagan nila yung number ko. So katatawag lang nila sa number ko na andun na daw sila, and sabi ko pasok na lang kayo kasi pauwi na din ako. So ganun mga Inday, nafe-feel ko na yung motherhood. Ito talaga yun. Kasi yung yung si XAVY lang, mag-isa lang, carry pa yun. Ngayon, grabe mga Inday. Second day ko pa lang to na inahahatid si XAVY sa school, pero sobrang ako, ngarag na ako. Ay, pero carry pa naman mga Inday, okay lang. And mamaya magpapahinga ako kasi din nung paalis na kami, umiyak si Inday Gamay. So medyo nataranta ang lola niyo. So ayan, ako ng milk muna, nag-feed muna ako, tapos tumawag ako sa school na malilate kami. So okay naman. So carry, na late nga kami 15 minutes. So okay na yun, and at least alam nila na malilate kami. So andito na kami sa bahay mga Inday. Ayan yung bahay namin. So ayan, nakabuting van. So sila ata yun. Soon after. Mga Inday, gagawa lang ako ng kape sa kanila. More moments later. So natapos na yung gumagawa ng internet namin. Actually, kumain na ako kaninang umaga ng tinapay. Sabay kami ni Dudong Gamay. Kaya lang, ayan, from time to time, kain tayo para iwas malipasan ng gutom. And natutuwa ako sa mga nagko-comment mga Inday kasi alam mo yun, ang dami na hinay-hinay lang kasi bagong panganak. O mga Inday, hinay-hinay lang naman po ako. And sa mga mabibigat, hindi ko yun naman ginagawa yun. Tapos dito din kasi more on like yung pagsampa, hindi naman siya kabigatan, and hindi naman kami yung manual na naglalaba. Siguro kung sa Pinas, kasi wala kaming washing machine sa Pinas mga Inday, so manual, siguro mabibinat siguro ako. Pero dito kasi ilagay lang, so ano na siya,
Pagkatapos, sampay. Yung sampay na lang kasi hindi naman pwedeng i-manual. And, ayun, wala kaming dryer. So, bibili pa kami ng dryer. Kasi medyo padami ng padami yung labahan. Especially, dalawa yung bata, mga Inday. And, sa ano naman, ayun, if nakikita niyo yung kitchen namin, hindi ganun ka-messy. Kasi, before umalis si Dudong papuntang work, mga Inday, naglilinis yan siya ng kitchen. Kasi alam niya na, diba? Hindi ganun, hindi biro yung mag-alaga ng bata. Ngayon, okay pa kasi natutulog si Inday Gamay. Pero once nagising yan, ako. So, ayan. Ano na naman yung time ni Inday Val. So, mapupunta kay Inday Gamay. So, ngayon, relax lang naman si Inday, mga Inday. Huwag kayong mag-alala. And, sa mga hugasan naman, hindi din manual kasi nilalagay lang naman sa dishwasher. Tapos, after tuyo na. So, paglagay na lang sa kanya-kanya. So, hindi naman siya kabigatan, mga Inday. And, yun, yung pagsundo, paghatid kay XAVY. So, ayan, kunting lakad lang at practice din naman siya, mga Inday. So, ayun, huwag kayong mag-alala, mga Inday. So, ganun din naman ako nung dati, nung kay XAVY. Yung kaibahan lang, dalawa na sila ngayon. So, medyo, alam nyo na, makulit na si XAVY. So, medyo pasaway na. And, aside from that, wala. Ito, relax lang ako, kain, tapos, basa ng mga comment. Thank you so much sa mga nagko-comment. And isa-shoutout ko na lang, no. So, kakaano lang ng vlog namin, kakatapos lang 2 hours ago. So, ayun, shoutout ko na lang, dala na lang shoutout. Shoutout to Sis Lorna mo. Ayan, hinahinay lang daw ako. Opo, Sis Lorna, hinahinay lang naman. Arlene Banson. Ayan, ingat-ingat. So, palagi. Ayan, hinay-hinay, ingat-ingat. Ayan, si Manis Meneses. Ayan, new subscriber namin, shoutout. Rosario Husay. Ayan, natatakot siya kasi bagong panganak ako. Don't worry, sis. Naghihinay-hinay lang ako. Melissa de Dios, hinay-hinay lang din, sabi niya. Cherry de los Santos Marfi, kapriti ni Baby Gamay. Ayan, thank you, sis Cherry. Jacqueline Sinorio. Ayan, sarap-sarap ang cute mo ng... Sarap na sarap ang cute mo na anak sa cake. Oo, si sabi. Siya yan nakaubos, my Inday. My gosh. Jomar Veloria channel, shout out. Dalin Adams. Myla Navales, sabi na, hello Inday Val, pa-shoutout po sa aking anak, Jessica Danielle Navales. Shoutout sa iyo, ayan, Inday. Jessica Danielle Navales, ayan. Cartagena Fam channel, new subscriber namin. Si Aimee Mascarinya, ayan. Thank you for watching, sis Aimee. Luvis channel, Young's Life in Province. Si MJS DJ, taga dito siya sa Netherlands, mga Inday. So, ayan, nagkaano na kami sa Facebook. Si Cheryl P. So, your baby so cute. Salamat, sis Cheryl. Si Mami Rule. Thank you so much for coming, sis Marilu. Nining Arteta Family Journey. Thank you, sis. Sis MM. Ayan, si sis MM. So, ayan, yun pa lang yung nag-comment 2 hours ago. So, ayan, don't worry mga Inday, nag-iingat ako. Hinay-hinay lang si Inday Val. An hour later! Kakauwi lang namin ng bahay. So, sinundo namin si Dudong Gamay. Kaya lang hindi na ako nag-video kanina. Kasi natatakot ko baka umulan. Pero hindi naman pala, umaraw ulit. Kasi nawala ang araw bigla. Tapos natatakot ako baka umulan. Maulanan si bagong panganak na ko. Mas makat. Yeah, magnet. Tracks na, yeah. And it's chocolate. The chocolate, Kakmar. Nag-iwan ka ng bakas ng tsokolate. Nit, ha? Mga Inday! So, nag-aantay na lang tayo kay Dudong. So, walagaan tayo, magtutupi tayo kasi mamaya mga Inday, mag-name reveal tayo ng, of course, name ni Inday Gamay. So, gusto ko kasama si Dudong sa vlog ng name reveal. And, time check, magpa-5 na siya. Magpa-5 na ng hapon mga Inday, kaya sabi ko, ayan. While waiting, magtiklop-tiklop tayo. And, para naman productive ang araw natin mga Inday. And hindi naman tumabigat. So, nakaupo ka lang. Ayan, gamit ang kamay mo, tiklop. So, ayan, salamat sa mga concern mga Inday. And, siguro, no, ayan,
Nag-shoutout ako kanina ng konti. So, since 5 o'clock na ngayon, may mga nag-comment na din. So, shoutout na lang din natin. Shoutout Love Asti, Susan Samuntan Person, shoutout sis Fes Ray, Yang Pinay Engineering India, shoutout sis Feels with Life Vlog, of course, sama natin si Bull Family. Rina May Castrenuevo, Julieta Bonani, Liang Poy Dutch Filipino-Dutch Boy, shoutout, please subscribe to her channel. Jacqueline Sinorio, Jesame Padernal, new subscriber ko namin si sis Jesame. Lornamon, Arlene Banson, I think, ayan, sila yung mga na-shoutout ko kanina. So far, sila pa lang ata, yung mga nadagdag. So, tiklop-tiklop muna tayo. So nga pala mga Inday, nagluto si Dudong kahapon ng lasagna. Kaya hanggang ngayon meron pang tira. So yun yung kakainin uli namin para maubos siya. Mga Inday, andito na si Dudong. So, ayun, lalakad ako sandali para ma-refresh mga Inday. What is that? Kras zeker. Ja, rood van. Ja. Drinken. Balik kami kaagad kasi si Inday Gamay, umiyak, nagutom. Buti na lang si Savi, maintindihin na siya. Ay mga Inday, uwi na kami ng bahay. Siguro parang good moment to para sabihin namin yung name ni Inday Gamay. So it's name reveal time. Now we will gonna say the name of Inday Gamay. Now, so the name of our Inday Gamay is Elena! Elena Lynn. So, dalawang name niya. Zeg je doei? Actually, yung gusto ni Dudong is Lynn lang. So, L-Y-N-N. Tapos, syempre mag-stick tayo sa series ng name namin. Kasi ako V, tapos W, si Wibe, tapos X si Savi. So, dapat Y ang sunod. Kaya, nag-isip kami ng name na nag-start ng Y. Kahit gusto niya yung Lynn. So, gusto ko yung Elena. Gusto naman niya Lynn. Kaya, pinagdugtong namin mga Inday. So, yun. Naging Elena Lynn Ritsma. Di ba, Papa? Mama heeft ook in een vliegtuig gezet. Yeah. So, ayan. Ja, I hope, Ja. I hope gusto niyo din yung name niya, Elena Lynn. Elena. Yeah, Elena. Nou, moet je weer slapen. Ja. Ik dacht dat we gingen huilen, maar nee. Nee, mama. Yeah. Hadden we nog wel even kunnen blijven in de speeltuin. Umuwi kasi kami, umiiyak siya kanina. Ngayon, tumahimik siya. Soon after. Mga Inday, si Papa nag-prepare ng dinner namin. So, init-init lang naman kasi yun yung niluto niya kahapon. And Van mama. Moody si Dudong Gamay, oh. Ayan. Si Inday Gamay naman, si Elena tahimik.
So, ayan, it's dinner time ng mga Inday. And thank you for watching our video. Hanggang dito na lang muna. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. And pakihit na dito yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye-bye! Say bye-bye! Bye! Madahan! Hey, stop it.